Ngayon po umaga ay uh, mayroon po tayong pag-uusapan na ito po ay isang ma maganda at uh, makapagbigay sa atin ng medyo refreshing ng ating buhay pananampalataya. Alam ko po na tayong lahat ay dumadaan sa mga pagsubok. Hindi po tayo uh, exempted mga kapatid. Ang mga mana ng palataya ay hindi po exempted when it comes to trials. No? It, minsan, nga, minsan po ito ay typhoon na dumarating sa atin. Kung minsan naman dumarating sa atin to ng talagang napakatinding uh, ano, uh, parang, parang bagyo. Pero ngayong umaga, tingnan po natin yung ating pong pag-uusapan dahil isa ito sa pinakamagandang uh, matutunan natin patungkol po sa buhay. Buhay pananampalataya. Buhay ng pagsunod kay Kristo. Buhay na naglalakad kasama si Kristo. Hindi po tayo maglalakad na tayo lang. Ang mainam po, maglalakad tayo. Kumisan nga ang sabi, ang hirap kapag tayo ang may hawak ng kamay ng Panginoon, pwede tayong bumitaw later on. Pero kung ang Panginoon ang may hawak sa atin, ang Panginoon hindi bibitaw sa iyo. Hindi bibitaw sa atin. At hindi tayo bibitawan. Kailanman. Amen? Ito pong ating natalakayin ay pinamagatan po natin recovered axe head. Siguro familiar kayo dito. Ito po ay nasa Old Testament. Uh, pwede po nating basahin mula doon sa ating, uh, sa monitor, 2nd King, chapter 6, 1 to 7. Ayan, 2nd King, 1 to 7. Medyo mas parang maliliit pa, no? Pwede po tayong tumayo, basahin po natin sabay-sabay. Ayan. Uh, basahin po natin. The company of prophets said to Elisha, Look, the place we are meet, meet with you here is too small for us. Let us go to the Jordan where each of us can get a pool and let us build a place there for us to meet. And he said, and he said, and he said, go. Ipon sabi ni Elisha. then one of them said won't you please come with you wi wi with your servants and Elisha I will I will Elisha replied and he went with them they went to the Jordan and began cut uh, began cut cut down the trees as one of them cutting down a tree the iron axe head fell in to the water. Oh my Lord. He cried out. It was borrowed. The man of God asked. Where did it fall? When he showed him. The, when he showed him the place. Elisha cut a stick. And threw it there. And made the iron float. Lift it out he said. Then the man reached out his hand. and took it. Tayo po ay sandaling manalangin. Ang manaming Diyos, salamat po sa iyong salita na pinagpala, Panginoon, ngayong umaga. Marahil, Panginoon, ay ang kalagayan namin ay hindi kami kaiba dito sa sitwasyon, dito sa pangyayaring ito. Pero ang dalangin po namin, Panginoon, ay patuloy na pangunahan niyo po ang gawain ito. Ikaw po ang magsalita. Tago niyo po ako sa iyong likuran, Panginoon, upang ang iyong kalooban, ang iyong kalowalatian ang mahayag ngayong umaga. Maraming salamat, Panginoon, sa mga kapatid na narito. Alam ko po, Lord, na ibibigay mo po ang mensaheng ito para sa kanila. Upang kami po ay magkaroon ng panibagong kalakasan, panibagong pag-asa mula sa iyo. O Diyos, salamat po sa umagang ito at pagpalaan niyo po ang bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay makakaupo na. Dito po sa kwentong ito ay uh, si Elisha po, ang buhay po ni Elisha. Kung mapansin niyo po kung nabasa niyo, Second King, First uh, King pa lang sa chapter 19 ay nagkaroon po ng instruction si Elijah, Prophet Elijah na puntahan niya to si Elisha na i-anoint niya pagpray niya at uh, siya yung magiging successor nito. Pagdating po doon sa first king, uh, second king na eh uh, ito pong si Elisha at Elijah ay magkasama na. At uh, si Elisha po ay estudyante o pupil na ni Prophet Elijah at nakita niya kung paano po gumagalaw, kumikilos ang Diyos sa buhay ni Elijah. Ah, pansin natin na si Elijah ay super tapang. No? Talagang hinarap niya yung lahat ng mga hamon, yung lahat ng mga propeta ni Baal, ni Jezebel. No? Natalo niya lahat yun. Pero po, sa pagkakataon, doon po sa, sa sa 2nd King. Ito pong si Elijah ay sabi na natin may edad na, matanda na. At kailangan na ng papalit sa kanyang pwesto. At ito po si Elisha ang papalit sa kanya. At ito po si Elisha ay nakita niya kung paano uh, inagaw o sinundo si Elijah ng chariot horse of fire. At nakita niya ito mismo sa kanyang mga mata. Na inagaw at isinakay si, Elish, si Elijah at ito po ay pumailang lang. At hindi niya na po ito nakita. Pero ito pong si Elisha ay habang po sila ay naglalakad, naglalakbay, meron po siyang kahilingan no, kay Elijah. At uh, si Elijah marahil ay sinasabi, bakit ayaw mong humiwalay? Bakit ayaw mong ano, at ako ay kukunin na ng Panginoon? Yun pala, meron siyang naisin. Meron siyang gustong mangyari. Si Elisha po, ang kanya pong uh, kahilingan ay a double portion of anointing. Mabigat na kahilingan. Ibang klase na ito si Elisha na hilingiin yung ganong katinding anointing or power mula sa ating Panginoon. At uh, hindi naman po sa istorya ng buhay, si Elisha po nakamtan po niya yung tinatawag na double portion of anointing. Ang sabi po ni ni Elijah, kapag nakita mo ako ng mukhaan na ako ay pumapailang lang na, 'no? Yung request mo na double portion of anointing mangyayari. Sa atin po, tayo po ba ay naghahangad ng anointing or double portion of anointing or we're just only not tayo po ay parang is just an ordinary Christians na hindi po tayo humihiling ng anointing mula sa ating Panginoon. Okay na sa atin na tayo ay pumunta ng Sunday, magsimba, magsamba, at magkita-kits sa lugar na ito. Pero, nanalangin ba tayo sa Panginoon na, Panginoon, gamitin niyo po ako. Pwede mo ba akong bigyan ng anointing para maging mabisa at epektibo yung aking paglilingkod sa iyo? Meron po ba tayong mga ganitong request? O ang request lang po natin ay, Panginoon, bigyan mo ako ng house in lot. Bigyan mo ako ng sasakyan. Yung maganda, yung hindi kakarag-karag. Naalala ko tuloy yung kwento ni Sister Dali na sila po ay nasa bar parting barangka at tumirik po yung sasakyan, talagang nagtutulak sila, no? Nang sasakyan. At ay, eh, ang, gaganda, po nila ay binon at sa kanila, no, ano, mga bata pa yon Pero, ganun pa man, nagpatuloy ang pagsunod nila sa Panginoon. Even though, yung kanilang sasakyan, eh, ganun. Pero, ano nga ba? Meron ba tayong kahilingan sa Panginoon na katulad ng kahilingan ni Elisha? Before na mag-depart si Elijah, naniniwala po tayo na ang bawat isa sa atin ay merong kakayahan na ibinigay ang ating Panginoon. Malinaw po sa isipan natin, sa puso natin, nang sumunod po tayo kay Kristo, nang tagapin natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas, doon pa lamang po, nagsimula na ang empowerment sa buhay natin. Yung empowerment na ating hinihiling, masarap marinig no? ng isang ama na sasabihin ng kanyang anak, Tay, Paano ka ba paano ka ba nagkaroon ng ganyang kapangyarihan? Para ganoon ano. Pwede mo bang ibigay sa akin? No? Pwede mo bang ibahagi sa akin? Pero sabihin ng magulang, anak, wag mo na itong hingiin. Ang hirap ng buhay na to. Ang hirap maging pastor. Ang daming pasaway. No? Pero kapag ka po ang pagsunod sa Panginoon, ang lahat po ay nagkakaisa. Masarap sabihin, Panginoon, susunod ako sa iyo. Dito po sa unang point natin, uh, gusto ko pong matandaan ma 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 lang po natin, tatlo naman po ay yung aking uh, babanggitin sa inyo na points. Una po ay ang tinatawag natin, Determination. Ang ibig sabihin po nito ay firmness of purpose. Isa po sa mga anak ng propeta ay nakita niya po itong pangangailangan no? ng kanilang grupo. Tandaan natin habang naglalakad si Elisha ay meron pong mga sons of prophets kung tawagin na composed of 50 persons. Marahil sila ang nung, nung una ay ilan lamang yung tagasunod ni Elisha. Pero nung nawala na po at pumailang lang na at nasa Panginoon na si Elijah, yung mga tao na tagasunod ni Elijah, marahil, ay naging tagasunod niya na rin. At nakita nang isa sa mga anak ng propeta yung kanilang pangangailangan napakaliit na po ng kanilang lugar para po sa kanilang lahat. Kaya po ang sabi po dito sa verse 2, uh, "Let us go to the Jordan where each of us can get a pool and let us build a place, a place there for us to meet." No? Napakalit na po ng lugar nila. Marahil ay kasya sila sa isang kubo, sa isang maliit, at sila ay nandoon. Pero dito po ay nagkaroon ng pangangailangan. Alam, alam niyo po pagka nakita natin ang pangangailangan, yung outburst po natin ay lumalabas. At bigla tayo nagkakaburden. At bigla nating sinasabi, "Wow, kaya ko 'yan." Naalala ko po nung mga kabataan pa. Pag sinabi po ng pastor o ng leader na tayo po ay mamimigay ng flyers ng ng uh, leaflets sa isang barangay o sa isang lugar. Wow, ang mga kabataan noon, kami kasi kabataan pa kami noon eh. Ngayon hindi na kabataan. Lumipas na. Pag sinabi po na mamayang hapon, babalik tayo si A pa ang tawag noon, is Christ Ambassador. Lahat po ng mga kabataan ay bumabalik at mamimigay po ng leaflets. For yung, yung ano, yung uh, ano ba tawag natin noon? Trucks. Oh, may, meron tayong trucks distribution. At pinangungunahan po yan ng pastor at kasama ng lahat ng mga kabataan o maging ang ibang mga adults ay nakakasama. At dito, masaya na ginagawa ang mga bagay nito. Dito po nakita ko sa isang uh, anak ng propeta, yung determination niya. Actually, kumuha siya, gumawa siya ng, ano eh, ng purpose. Eh. Nung makita niya, wow, ang dami na natin. Hindi na tayo kasya rito. Guru o Panginoon, kaya pumasok sa isip niya, punta tayo sa ilog Jordan. O sa Jordan. At pumutol tayo ng kahoy. At magagawa tayo ng isang tent, isang malaking tent na kung saan magkakasya tayo at doon tayo magkakaroon ng meeting. <clears throat> Yung proposal niya, napakaganda. Nalala ko pagka meeting minsan ng mga leaders ng church, uh, nag-rise na po yung mga concern. At kapag ikaw ay tumaas at nakita mo na ito ang gagawin, nasabihin sa'yo ng leader, Okay Brad, naisip mo yan, ikaw na ang gumawa. Ikaw na mag-execute. No? Suggestion lang yun eh. <laughs> Pero, anong nangyari? Ikaw na ang gagawa. No? Ganon mga proposal dati. No? Pagka nagkakamiting. At naalala ko noon, uh, uso pa yung mga goto-goto rito noon. Yung stylus goto o kaya yung goto garahe dito sa Tuason. Pagkatapos po ng gawain ng nang pamimigay ng mga trucks, ay pumupunta po sa isang uh, goto, gotohan. Hindi pa uso ang goto bab niyan mga gutuhan, at lahat po ng lamesa nila, sa dami po ng mga kabataan, nauubos po yon at naawa kami kasi minsan, yung mga kakain, wala na, uh, wala na, wala, wala na sa lang space. Dahil sa mga kabataan noon. Kasama po ako noon. Sister Leti, kabataan pa yan noon eh. <laughs> yan sila, Sister Map, no? Mga kabataan pa. So ganito katindi yung nakita na pangangailangan ng taong ito. Tayo po, meron po ba tayo nakikita ang pangangailangan ng church? Kaya ba nating sumama? Kaya ba natin magyaya? At sabihin natin, tayo na. Hindi sa antipolo. Dito, sa church. At masasabi natin, meron akong magandang proposal. no? At huwag natin pababayaan na yun nag-suggest. Uso yan noon, pag nag-suggest ka, ikaw nagagawa. Ngayon po, kaya yung iba ayaw na mag-suggest dahil siya rin ang gagawa eh. Kaya tahimik na lang. Pag nag-suggest po tayo, sabihin po ng leader, sige, gawin natin. Hindi gawin mo. Kaya po umaatras. Kasi gawin mo eh. Hindi gawin natin. Ito pong si, uh, isa sa mga uh, anak ng propeta, ang proposal po niya ay pumunta doon sa Ilog, Jordan. Kung imaginein po natin, parang ganito, mga punong kahoy, no? at puputulin niya para makagawa ng panibagong tent. Maganda yung kanyang proposal. Maganda yung kanyang adhikain tayo po, nakabilang sa jewels, marahil meron po tayo mga proposal, meron po tayo magandang layunin, magandang nahikita para po sa kapurihan at sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Huwag po tayong manahimik sa isang lugar o sa ating upuan na hindi po natin masabi doon sa mga leaders natin kung ano po ang mas maganda at mainam. Siguro, after this anniversary, dahil po sa mainit, pwede po ba tayong magkaroon ng project para lumamig po ito? Proposal ko lang po yan. Pero hindi po akong gagawa lahat. <laughs> Pagtutulog-tulungan po yan. Hindi lamang po isa hindi lamang po dalawa, kundi tayong lahat. Kung magkakaroon po tayo ng isang bagay na gusto nating gawin, physical, dito po sa ating kalagitnaan, para ito pong uh, lugar na ito ay uh, lumamig, pagtulong-tulungan po natin. Iyon po yung aking proposal. No? Talagang uh, siguro, mga isang buwan na ba may kita yung ganito? <laughs> uh, uh, ang, ang, ang ano nga nun is, uh, before anniversary, at least meron ng malamig na sana tayo. Pero aabutin pa tayo, yata tayo ng anniversary at uh, ito pa rin yung condition. Pero mas marami ng electric pan, marami ng iwata no? ang gagamitin para maginhawaan naman tayo. Isa pong kwento, ito pong uh, determination, isa pong kwento, hindi ko alam kung nagba, nakapagbasa kayo ng uh, isang libro ni Napoleon Hill. It's about think and grow rich. May kita natin na uh, ang kwentong ito ay isa sa mga karakter ng batang ito, yung kanyang determination. Isang araw, uh, tumatakbo yung bata nakita niya yung kanyang nanay sa kanilang bahay. Ito po ay nakatira sa farm. Your Honor, wala po akong maalala. Nakatira, nakatira po ako sa farm. Pero ito po, literally, nakatira, nakatira sila sa farm. At marami po siyang naalala. Ang isa pong uh, kwento ng batang ito ay yung kanya pong nanay ay nakahiga at mayroong sakit. Wala po silang pambili ng gamot. No? At ang batang ito, siguro mga 7 years old to 8 years old, tumakbo po siya doon sa kanilang boss. Ang kanila pong amo ay isang white American, uh, white American old man. No? At alam natin na yung, ano, yung uh, discrimination before. Pagka-black ka, slave. Pag-white ka sa Amerika, elite ka. No? At yung batang ito ay nais niya na makainom ng gamot man lang yung kanyang nanay. Tumakbo po ito doon sa kanilang boss na puti. At uh, sinabi niya, boss, parang ganito, no? Pahingi ng piso. Siguro mga 1800s, yung piso na yon, baka thousands na ngayon, ano? Pahingi ng piso. Ang reaction po nitong boss niya ay tumingin lamang sa bata at hindi binabaliwala. Pero alam niyo po ang ginagawa ng ginawa ng batang ito. Nakatayo po siya, nakatingin ng mukhaan, tinitingnan niya yung mata ng kanyang amo ng boss ng kanyang nanay at hindi po siya natitinag umalis. Na hindi po niya na hindi po siya binibigyan ng piso pambili ng gamot ng kanyang nanay. Marahil yung mga ilang minuto at gusto nang itaboy. Huwag ka rito. Umalis ka. Hindi po siya natitinag. Siya po ay nanatiling nakatayo, nakatingin sa mukha ng boss ng nanay niya. And later on, kinuha po yung kamay ng kanyang amo, nilagay, marahil nakagalito yung amo niya, pero later on, habang nakatayo siya, dinukot po niya, nilagay niya sa kanyang bulsa, at dumukot ng piso. At ibinigay niya doon sa bata. Ano po ang lesson sa mga ganito? Nagwagi po yung bata dahil yung purpose niya, yung determination niya na makakuha ng piso, hindi po siya natinag, hindi po niya pinansin kung ano man yung nasa paligid niya, hindi niya pinansin kung ano ang sinasabi na ng matanda, mayaman, malapit ng mamatay. No? kinuha po niya yung piso at ibinigay sa bata. At naluha po yung mamang ito. Dahil nabihag po niya ang puso ng mamang ito, ng bata. Kuminsan tayo po ay may mga ninanais tayo. Pero pagka kumakalas ka agad tayo, parang hindi naman eh parang wala naman eh. Pero kung determinado ka, anuman ang mangyari, mananatili ka. Doon sa layunin mo, doon sa purpose mo. Lalo lalo na tayo po ay anak na ng pinakamataas na presidente sa buong mundo anak tayo ng Panginoon. So, John 1.12 He gave us the power to become the Son of God. Hindi po, mas higher na nga tayo sa propeta eh. Propeta is a servant of God. Pero pag sinabi kang anak, may karapatan ka na. sa kayamanan ng iyong Ama na sa langit. Determinado tayo dapat kung meron tayong iniisip na isang bagay na magpapaunlad sa buhay natin para sa kaluwalhatian ng Panginoon, huwag kang titigil. Ituloy mo lang. Kaya mo yan. Kung minsan sabihin mo, kapatid, pwede mo ba akong tulungan na ipanalangin ang mga bagay na ito? Yes. Open po ang mga kapatiran para pakinggan at damayan ka kung ano yung iyong layunin sa buhay. Determination, firmness of purpose. Huwag po tayong basta bibitaw. No? Kapag ka may mga mumunting pagsubok, umulan lang, hindi na lumalo. No? Alam niyo po, ang isa sa mga Uh, nakita natin, ma-appreciate natin yung mga churches sa mga nayon. Pupunta sila sa bayan para manambahan. Ilang kilometro yung kanilang lalakbayin. Yung iba doon, ang daladala pa ay meron silang dalang saging, kamote, no? kamuting kahoy, kamuting baging. Yun po yung, yung i-offer nila sa Panginoon. Kaya po yung pastor, isang linggong may kamote, may saging, no? hindi po siya nawawala ng pagkain. Dahil ang sabi ng Panginoon, David, sabi po po ng Biblia, kapag ikaw ay lingkod ng Panginoon, bahala ang Panginoon sa'yo. Bahala siya ang mag-supply. Kahit nga ibon, ginagamit niya para mapakain tayo. Bakit ka mag-aalala? kung ang Diyos ang nangako. Basta naroon lang po yung ating determinasyon na magpatuloy, katulad po ng anak ng propeta, ang ganda po ng kanyang layunin, ang ganda po ng kanyang proposal, ganda po ng kanyang purpose to build a new place for them para po sila ay mag-meeting. Kung minsan, di po natin nakikita ito eh. Nakikita natin, okay na to, okay na. No? Pero ako po, ang alam niyo po ang dream ko, magkaroon ako ng isang malaking lote. Anaadyan na po yung aking mga anak. <laughs> Parang ano, no? Parang... Uh, uh, kung ito po ay kalooban ng Panginoon, wala pong masama. Na tayo po ay magkaroon ng dream. Magkaroon ng uh, ganitong uh, request mula sa ating Panginoon. Dahil, mabuti naman yung aking layunin isang uh, fabrication. Dito po kami nakatira. Lahat po ay nandoon. Wow. Sabi ko, Lord, in His time, in His time, ipagkakalob din niya ng Panginoon. Pero, huwag tayong mainip. Kailangan focus lang tayo. Focus tayo kung ano yung nais ng Panginoon sa buhay natin. Alam niyo po, ang po ang, purpose ng Panginoon ng, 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 ng sa buhay natin. Hindi ka manatili, hindi tayo manatili rito. Temporary lang po tayong nakatira dito. Ang purpose talaga ng Panginoon sa buhay natin is dalhin tayo sa kanyang piling. Sa John 14, ang sabi po doon kung saan naroon ang ating Panginoon, ay nandun din naman tayo. Nasaan ba ang ating Panginoon? naghahanda siya ng mga bahay na mas maganda pa sa bahay dyan sa Corinthian, dyan sa Forbes, sa lahat ng mga magagandang bahay, mas maganda ang inihahanda ng Panginoon. Focus lang tayo. Yung determination natin, huwag tayong bibitaw kung ano ang ipinagagawa ng ating Panginoon. Kung alisin tayo sa isang bahay, magbubukas ulit ng Panginoon ng panibagong bahay. Kung squatter tayo sa ganitong tirahan, aalisin tayo ng Panginoon doon sa squatter area dahil mas makikita yung kaluwalhatian ng Panginoon ng pagbabago natin. No? Kailangan yung determinasyon natin. Huwag po tayong Ah, uh, wag po tayo'ng malilito sa buhay na ito. Yung focus natin para sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. 'Yun po 'yung ating gawin. Pangalawa po na ating uh, pag-usapan ay yung word na derail. Siguro Uh, familiar kayo dito, cost to leave its track accidentally. Dito po sa 2 uh, Kings 6.5 uh, As one of them cutting down a tree, the iron axe head fell into the water. Oh no! My Lord! Ito po yung sabi ng uh, may hawak-hawak nung kanyang uh, taba uh, palakol. He cried out. It was borrowed. Ayan. Sa paglalagbay po natin sa buhay na ito, may mga derail na nangyayari po sa buhay natin. Hindi po lahat smooth yan. Hindi po lahat ay maayos. Naalala ko, uh, personal po itong experience. Uh, nung humina po ng humina ang sapatos, ako po ay isang ahente. At uh, halos na ikot ko po yung buong Pilipinas. From Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi ko lang po napuntado napuntahan yung Palawan. Pero lahat po yan ay naikot ko. At uh, dumating po yung point na that was 1996 ako nag-start. Tapos 2000 ang huli kong biyahe ay 2003. Yung boss ko po ng sapatos ay siyempre dahil bumabagsak na, siya po ay isang tao na talagang matindi yung kanyang, ano, yung kanyang bisyo. Lahat po ay mayroong baraha, mayroong sabong, lahat po yan at kasino. One time po, isinama ako ata uh, para daw pampaswerte. Sabi sa akin, nandun na kami sa table. Ito po ay ano na casino na. Nasa table na kami. Sabi niya, "Orly, pili ka na." Eh syempre ako, parang para, para na siya ako eh. Sabi ko, "Lord, ba't ba ako nandito?" Ah, uh, o sige, nandun na. O, sige, pagbigyan ko, pumili na ako ng lalapagan ng taya. At kalaunan, nananalo, natatalo, nananalo. Pero once na misa pag pumili ako, nananalo siya. So kaya gustong-gusto niyang isama na ako lagi. Sabi ko, Lord, ba't ganon? Ayoko yung ganong lugar. Pero alam niyo po, ang daya ng kaaway, ganito. Parati na po akong kasama ng boss ko. Alam niyo po ang nasa isip ko na, Panginoon, hindi naman masama rito eh. No? Sugal na to. At naghahangad na ako na magkaroon ng isang pera, uh, 100,000. At doon sa mga sugalo, sugarol, sila po ay nangihiram ng pangsugal. At alam niyo po, ang tubo ng isang, na, ang tubo ng, ng, hiniram is 5% per day. Yung amo ko po ay kapag kami po ay pumunta ng, ng kasino, meron po kami sasakyan. Masaya siya. E ako naman, syempre, amo yung nahikisakay, nakikisama. Pag uwi po namin, abutin kami ng mga magdamag, pag uwi namin, nakataksi na lang kami. At bababa na kami dyan sa may trading, kakain muna kami ng lugaw. Pagkatapos, saka kami magta-tricycle. Pauwi ng bahay. Maraming beses po yan. Alam niyo po yung daya ng kaaway sa akin? Naghahangad na ako na magkapera at ipauutang ko doon. Siyempre, pag bumalik yon yung 100,000 mo, magiging 150,000 na. Ang bilis, di ba? Masama ba yon? <laughs> na magkapera? Kaya lang, masamang paraan. Kuminsan tayo po ay nadiderail tayo sa buhay na ito. Katulad po nung ano, ng anak ng uh, propeta. Ang sigla-sigla niya. Wow! no? Yung energy niya, ang lakas. Wow! Tayo na! Pumunta tayo sa Oilo Mamutol tayo ng kahoy. Gagawa tayo ng magandang tent para tayo ay magkasya at napakaliit na nitong ating lilisanin. Doon, malawak, gagawa tayo ng panibagong tent. Kaya lang po, nagka-problema. Nahulog po, natanggal yung ulo ng kanyang palakol. Alam niyo po, yung Jordan, In Jordan River. Uh, hanggang kanina po ay nagbabasa pa rin ako. Meron po doon, may nabasa po ako according to the doon po sa Google. Ang lalim po pala ng uh, Jordan River, it's about 17 feet. No? At ang ang length po nito ay it's about 158 kilometers. O 258 kilometers. Ay 200, I think 200. Ganun po. Ganun po yung uh, layo at lalim. Pero siyempre, dahil ilog yan, meron mga portion na mababaw. Pero ang uh, pinakalalim talaga niya is 17 uh, feet. At habang po sila na namumutol at masaya, lahat ay masigla. Lahat nagli-distribute the trucks. At biglang napunta sa isang bahay na may aso at hinabol siya, naranasan ko po yan. Namibigay ng na tracks. Nabibigyan namin, may mga asong alaga, bagong panganak. Eh, ano gagawin mo? Eh, di tumakbo. Alam <laughs> ano mo, ka. No? At, pag nagsama-sama, kwentuhan, at talagang hagalpakal. Naalala ko po noon, noong panahon na yung kabataan, halos ayaw kaming umuwi. Ewan eh, ko si Silvia eh. sila ano, no? Halos hindi mag anyan. Sa haba ng mga kwento, ako po ay nabansagan na never-ending story. <laughs> Dahil, ang saya po eh. Ano? Nagkikwentuhan, mamaya magpapagulong na ng piso, hanggang sa ito ay dumami, bibili na po ng chipi o nung ano, ng uh, chichirya. At masaya na po nakakain. At mamaya maya, biglang may gugulong pang naman ng Coke o soft drinks. Ganun lang po ang mga kabataan noon. Hindi po katulad kanina nung uh, apo ni Sister Fe, na may anxiety na agad. At the age of five years old, anxiety na. Wow. Nakikita niya na yung sobrang tindi ng problema ng mundo. At uh, dumating po sa punto na yan na na-derail po yung masaya, nahinto. No? Nahinto sa kanilang pamumutol at napasigaw itong taong ito. Alam niyo po yung napasigaw, okay lang. Pero umahagulgol. Hindi ko alam kung gaano katindi yung prostration and fear ng taong ito nung mahulog yung ulo ng palakol na ginagamit niya. Alam niyo po, bakit po siya humagulgol? Kasi, doon po sa text, hiram lang yon, Hiniram lang sa kapitbahay. Paano pagka sila ay umuwi na at hindi niya sabi, Sir, pasensya na po hawakan na lang po yung may babalik ko sa iyo eh. Wala na po yung ulo. Nalaglag po eh. Ganun po ba tayo? Kanyari, manghiram tayo sa ating kapitbahay. Tapos isusuli natin kulang na. Diba, may Di ba, sasabihin ng may-ari, hindi na kita pahiramin sa susunod. No? Hindi ka na makakaulit. Hindi ka magaling manghiram ng gamit. No? Meron kami dating kapitbahay na diyan po sa ano, kapitbahay namin nila Pastor Boy. Ano lang kami, ito yung bahay namin, dito lang sila. Alam niyo po, pag gising sa umaga, sisimulan na po yan ang manghiram. Hihiram ng Posporo. <laughs> hihiram ng planggana. Hihiram ng kung ano-ano mga hinihiram. Pagkatapos naman po, binabalik naman. Hindi e kinabukasan ulit, ganun na naman. Iram ng posporo, hingi ng kunting gas para doon sa kahoy, pampaningas. Hihiram ng timba, hihiram ng planggana. Kuminsan may plato pa, May kutsara. Tapos na yung mag na, maghapon na yon, tapos kinabukasan uli babalik. Sabi ng mama ko dati, sabi niya, ano kaya? Dito na lang natin sila patirahin. <laughs> no? Pero makikita natin yung attitude no, nitong uh, may hawak-hawak ng tabak. No? Nung malaglag yung ulo nung kanya'ng palakol. Kaya po siya napahagulgol. Dahil hiniram lang po 'yon. Hindi na po siya makakaulit marahil manghiram. Alam niyo po yung palakol nung panahon na 'yon dahil uh, time po ng kahirapan. Ang pal ang palakol po nagsisilbi po yan na una ay uh, treasure kayamanan na po yan sa mga ordinaryong tao noong panahon na yon. Kaya po nila itinatabihan kasama nila sa kanilang apang ah, araw-araw na buhay. Kayamanan na po nila yan. Pangalawa, no, ah, di lang nila kayamanan niya kung hindi talagang nagpo-provide sa kanila provision yung isang gamit na yon. Pag sila po ay nag nangahoy, nag namutol ng kahoy at gagawin yung panggatong at yung pinagbentahan ng gatong, magpo-provide na po yan ng, mag-accumulate na po yan ng pera at pwede pong pambili ng pagkain. Naalala ko po nung ako ay kabataan pa, nasa probinsya po, ako po ay produkto ng broken family. Ang naalala ko, yung lolo ko, may pangalawang asawa namatay yung kanya asawa so nag-asawa uli pangalawa yung tatay ko naman ay nagkahiwalay sila mag-asawa mag pero bago sila magkahiwalay mayroon na siyang kasama so maliit pa ako noon hanggang ngayon walang tatawa nung nung bata pa ako Naalala ko, uh, dinala po ako sa probinsya. Hindi po ako makababa doon sa hagdanan ng barko. Hagdanan po yun. Eh, ang ibig ko lang sabihin, maliit pa rin talaga ako. Bata, siguro mga 3 to 4 years old lang siguro ako. Hindi ako makahagbang ng gano'n doon sa hagdanan ng barko habang bumababa. At doon po, dinala ako sa probinsya, pero not, know hindi ko alam na magkahiwalay na sila. Iba na, Kumbaga parang hindi naman pinaalam sa akin na anak, mula sa araw na ito, iba na ang nanay mo. No? Iba na ang titirahan mo. Magkakahiwalay tayo doon ka sa Bisaya, sa Samar, no? At dito ka at dito na kami sa Manila. Papadalan ka na lang ng ano, ng panggastos. Wala pong ganong orientation. Basta ako ay nagising na lang ako, nandun na po ako sa Samar. At uh, isa po sa mga trabaho para po kami ay magkaroon ng pambili ng bigas ay namumutol din kami ng ano ng kahoy. Gagawin po namin itong panggatong, ibibilad namin panggatong tapos ibebenta, magkakaroon na po kami ng pambili ng bigas. At sa akin na uh, bilang ano mga siguro mga grade grade 3 o 4 tumutulong na po ako. At nakita ko po yung palakol kung gaano kabigat. Nakikipalakol din po ako. Ayoko na, ano, siyempre, sampit ka lang dito. Ngayon, sabi, sampit ka lang dito, magtrabaho ka. At naalala ko, isang, hindi ko makakalimutan, kasi hindi po ako tumira sa farm. Ay, hindi ko po makakalimutan, ay nakatira po ako sa bayan, at tuwing hapon, naglalaro na yung mga bata, no? Naglalaro na yung mga bata. Ako po ay nagiigib pa. Alam nyo po yung tapayan, mga ganito kataas, dalawang tapayan na siguro mga 12 to 15 na timba. At uh, andito yung bahay namin, tatawid po ako ng kalsada at hindi po yun, ano, poso. Ano po yun? Yung tali at isa ihuhulog mo doon sa balon at saka kakukuha ng tubig at isasalin mo to. Ganon ang nangyayari. At alam niyo po sa kagustuhan ko na matapos kaagad, nagkakahulog-hulog po ako doon sa hagdan. Kasi yung hagdan namin siguro mga one, 2, 3, mga anim na steps hanggang doon maisalin ko yung tubig. Ka kawayan po yan. Pag nabasa, madulas. No? Kaya po ako siguro ay hindi na talaga lumaki. Dahil nahuhulog po ako sa hagdanan. At nakikita ko yung mga kabataan, naglalaro na sila, masaya sila. Samantalang ako, pinupuno ko pa yung patsya o yung, yung tapayan para magkaroon ng tubig. At kapag hindi ko ginawa yon lumaki sa palo. Lumaki rin ako sa palo. Sino ba lumaki sa palo rito? Ayan. Lumaki rin po ako sa palo. Kasi pag hindi mo magulang yung inyong tinirahan, iba po yung kanilang pamamalakad. Araw-araw po yata ako ay napapalo. Hindi naman dahil sa ako ay hindi sumusunod. Lalo na nung uh, magkaroon ng yung pagbubuntis, ano ba yung tawag doon? Naglilihi. Napaglihihan po ako araw-araw nakukurot ako. Araw-araw ano? napapalo ako. Kaya kayong mga babae, huwag kayong maglilihi. <laughs> Kung meron lang kayong papaluin at kukurutin. Araw-araw po yun. Eh ako naman po ay pilyo. <laughs> Nako may anak. Kinukurot ko Makaganti man lang. <laughs> Pero hindi po ako kristyano pa noon. <laughs> Ngayon po, hindi naman. Huwag <laughs> po niyang gagawin yon, Ako lang po yon. Sa buhay po natin, minsan nadiderail ang buhay natin. Nabibigyan po natin ng pansin, imbis na kingdom yung ating pinagtutuunan. Actually, we are kingdom builders tayo. Eh. No, every time nagagawa tayo ng gawain o susunod tayo sa sa ipinagagawa sa atin na isang gawain. In fact, you are a kingdom builder. Ang king ay parating present sa kanyang kingdom. Importante na madetect agad natin, madisern natin. I believe ang Lord nagbibigay ng na discernment sa bawat isa. Kapag tayo po ay na derail Huwag po sana itong magtuloy-tuloy. Mahirap po na nasa Panginoon na tayo. Mababaling pa tayo sa isang bagay na maglalayo sa atin ng atin, sa ating Panginoon. Ako po, nung sabi ko sa inyo kanina na para nagugusto ko na na kasama ng boss ko doon sa casino at nagkakaroon ako ng isipan, pag nagkaroon ako ng isandaang libo, pahihiram po rito. Ang bilis ng pera. Pero alam niyo po, mabuti po ang Panginoon. Hindi po niya papayagan o hahayaan ng isang anak niya ay mapariwara. Hindi niya hahayaan na ang anak niya ay mawalan ng relasyon sa kanya. Maliban na lang kung intention mo na talaga na kumawala sa Panginoon. Pag sinabing na derail ka, accident lang yon, Accidentally. No? Nawala ka sa riles. Pero pansinin niyo po, pag ang isang train nawala sa riles, bumagsak, nagkaroon ng, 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 ng mga injury, nagkaroon ng patay o anuman. Pero pansinin nyo, nawala ba yung trucks? Di ba nandoon din? Naderail lang yung unit. The same thing din sa buhay natin. Madiderail tayo, pero yung trucks mananatili. Ang nais lamang ng Panginoon, bumalik tayo doon sa rilis. at muli tayong dadalhin patungo sa kanyang layunin sa buhay. Marami po ang iaalok ng media, no, sa mga Facebook kung ano-ano na magcocause ng derails sa ating buhay pananampalataya. Pero, kapag na-derail tayo, tumayo lang tayo. Meron nga isang, ano eh, merong isang player eh. Na six times siyang bumagsak, pero at seven times siyang bumabangon. Maraming pagkakataon ng buhay mana ng palataya. Katulad Sabihin na natin, katulad example si David. No? Na-derail siya sa buhay. Pero hindi siya nanatili doon sa pagkakaalis niya doon sa truck. Bumabalik siya. Bumabalik. Ganun din po sa buhay natin. Maaring sobrang hirap na dadaanin natin. Katulad po nung a uh, sons of prophets. Yung kanya pong hawak-hawak na tabak ay hiram lang at nahulog pa at hindi niya malaman kung anong gagawin na niya. Paano maibabalik ito? Paano niya isusuli sa may-ari? Kaya po siya napahagulgol. Kaya po siya napahayak ng gusto. Kasi hiniram niya lang. Alam niyo po ba ang buhay natin ay hiram lamang natin sa Panginoon. isang araw, kukunin din to ng Lord. May expiration ng buhay. No? Pag na-expire tayo, nasa Panginoon pa ba tayo? Matagpuan tayo ng Panginoon. Hiram lang to. Naglalakbay lang tayo rito. Kung magkaroon ka ng kayamanan dito, good. Para sa kaluwalatian ng Panginoon. Pero, kung hindi ka man, hindi man tayo pagpalain material dapat manatili pa rin tayo sa Panginoon. Dahil mas maganda ang plano ng Panginoon sa bawat isa sa atin. No? Buhay na walang hanggan. Kanina may sinabi, gusto niya maging 100 years. No? Dahil hinahabol siguro yung 100,000. No? Kaya ito po ay isang paalala sa buhay natin pwede tayong ma-derail sa ating buhay. Pero, yung tracks na nanatili, pwede tayong bumalik. Pangatlo, dito po tayo magtatapos. Yung word na defy, resist or refuse to obey. Dito po sa second king, ang sabi dito, the man of God, uh, ask, ito po ay si Eli... Si Elisha sabi niya, where did it fall? When he showed him, or when he showed him the place, Elisha cut out a stick and threw it there and made the iron float. Ito po, uh, ito na po yung isa sa pinakamagandang uh, nangyari dito po sa a narrative story. Ito pong istoryang ito ay hindi po ito fiction, ha? Ito po ay totoo. Biblical story and narrative story na hanggang ngayon ay ginagamit ng mga preacher. At nababasa natin ito sa ating mga sa ating Biblia. Imagine natin na kung hindi na ibalik yung axe head na ito Would you think anong gagawin nung nanghiram? Pwede ba siyang bumalik doon sa kanyang hiniraman? Boss, pasensya na, nawala eh. Nawala. Tulad po ng sinasabi ko sa inyo kanina, na ang istoryang ito ay sa akin napakalaki ng impact sa buhay ko. Marahil ay sa bawat isa sa atin, meron tayong mga axe head na lalaglag. Hindi na po sa Jordan. Even our dreams. No? Yung ating mga pangarap. Yung ating pag-asa na tayo ay maka, makapag-abroad, makapagtrabaho, tumira, dumalaw. Even business. Even our works, our jobs. Marahil baka parang accent to na nahulog na po doon sa Ilog Jordan. At hindi natin alam ang gagawin. But salamat sa Panginoon. Nang sinabi po ito nung, uh, nung, nung anak ng propeta kay propeta Elisha, Elisha, itinuro niya kung saan nalaglag, sabi niya nandyan. Alam niyo po, ang ginawa lamang ng propeta, kumuha lang po siya ng stick. Wala siguro siyang dalang tabak, wala siyang dalang uh, itak. Parang bumali lang siya ng isang sanga. At hinulog niya kung saan sinabi, kung saan nahulog yung ulo ng tabak. At maya, -maya lumutang na po yung ulo ng Palakol. It's just. Ito po ay it's just a miracle. Hindi po ito ma-explain ng science. Kung bakit po lumutang yung palakol, yung ulo ng palakol sa pamamagitan ng stick. Meron po ako dito ano, uh, siguro ito na po yung ating ano, may meron po ako dito ng magnet. Gusto ko lang po illustrate ito. It seems na ito yung tabak o yung ulo ng palakol. meron pong magnet. And this is, i-explain po ito ng science. Kaya po i-explain niyang science yan. The law of attraction, di ba? No? Na magnet siya. Pero, kung titingnan natin yung ulo ng ito, yung tabak na to, isang stick, can you imagine? na kaya nitong i-attract. Kahit ipagudguran po natin, hindi po siya lulutang. And that is the norm. Normal po yan. And science also can also explain yung mga bagay na ito. Pero alam nyo po, when Elisha prayed, sa pamamagitan ng stick, lumutang po. And this is signifies Jesus. And our sticks, imposible na yung palakol na yung ulo ng palakol ay lulutang sa pamamagitan lamang ng stick. It defies, it resists doon sa norm. Nung nanalangin, at sinabi ng, nang nang ng tao, diyan po nalaglag, kumuha lang po siya ng stick at hinagis po niya, maya-maya lumutang na po. At paglutang nito, ang sabi niya, o ayan na, kunin mo na. Siguro gaano kasaya yung tao na muling na-restore, na-restore yung axe head doon sa event na yon. Now, this signifies our prayer. Kaya bang palutangin yung ating mga dreams ng panalangin? Huwag natin ibigay yung pag-asa natin na limutin na lamang. Yung axe head, malalim yung, ano, yung ilog. Hindi alam, nei, walang isa man lang na nag-dive para sisirin no? Yung uh, axe head na yon. Pero, ang isa sa mga na napansin ko at nagustuhan ko, kung meron po tayong problema, bakit hindi tayo lumapit sa ating kapatid, sa ating pastor, sa ating manggagawa, para ipanalangin kung ano yung sitwasyon natin. This sticks symbolize that our prayer. Kaya po lumutang yung axe head na yon, is it because meron pong pananampalataya si Elisha. At kung gusto natin makaranas ng great things sa buhay natin, patuloy tayong manampalataya. Harapin ang mga challenges. Huwag natin tatakbuhan. Huwag tayong tatakbo. Huwag tayong susuko. Anak ka ng Panginoon. Ang sabi nga po ng Panginoon sa kayang Samachu uh, sa Matthew o oh, sa Matthew 19:26. Ito po ang gusto kong iiwan sa sa, sa inyo. Ang sabi ko kanina, ang stick natin it symbolize ng panalangin. Maaring super tagal na na nananalangin ka sa Panginoon na hindi mo alam kung nasa ang banda na at lulutang pa ba? Posible pa ba na mangyari yung naisin mo sa buhay? Doon po sa prayer, lumutang po yung accent na yun. Imposible. Ang sabi po sa Matthew 19.26, sa tao, imposible. Pero sa Diyos, posible ang lahat ng mga bagay ay all things are possible with God. Amen? Pwede po nating palakpakan ng Panginoon.